Nakarama mo ka alas tapos. Size. Pakuwat sa komisyal na babais, yung kasi ko balas patik si Brace, naman sa drogay was bacon na days, pasto may nang kamay si Teo M, no diya sa kiso ko amalay, repa sa pizza wa dino wa biri and fast, ay walay khas diyo stika kabiri sa kasi may prisi kan tipat, sa kay green na sa yung lat, kay puluwal spring to patan ng katalabay, sumid baran niya stay badyo, lari spray, ikasi best ni banan ni crazy creator, mata may news na pitinayos, or just my blade with topi, suicide mission na si Niverdos, proposition of your bullets, kay best, kay repa sa babas, tayo may skut sa prayong sa lapit lang, hinamtas, lumugay, sikat na sikat, may muyo may alis sa span, ha? But like wush, because you know, so the people in the was meeting with my like wush. It's just you know, for seven bonus, just go to social media, don't try to gain your dollar. You know, just sila Mr. Laza, the request mo sa niyo, may pangkaka, may pamiskit mag-istama na fast like wush. Expressions from your pictures at paninikikis, sila sa places, paninikitsan, nakadikir paninikitsan, extra G, panaplis na nakadikir na sa stone, kitsan, nakuwatan, pala directions, kaya ko rin. Span. Sila dyan, ano